Okay, so this is part 2 of 3 ng Huobi Global. Last time pinag-usapan natin kung paano tayo mag-cash in sa P2P via GCash. Ngayon naman pag-uusapan natin is yung trading bot nila. Very unique tong feature nila tong trading bot kasi hindi mo siya mahanap sa ibang exchange eh. Ang dami ko nang ginamit na exchanges pero sa Huobi lang ang merong trading bot. So sa trading bot, wala ka nang kailangan gawin. Basta ilagay mo lang yung pera, yung USDT, then siya na bahala bumili, magbenta. As in, literally, wala ka nang gagawin. So very useful to kung wala ka masyadong knowledge about trading pero gusto mo mag-trade. Meron dyang bot para tulungan ka. At least meron ka ring idea kung paano siya nag-execute ng mga trades. And makikita mo rin yung profit mo. Ang trading bot di rin siya sure profit, no? Minsan may loss din. Depende rin kasi syempre sa galaw ng token or nung coin na pinagtitradean mo. So pag nasa desktop ka, makikita mo kaagad yung trading bot dito sa spot trading. Nakalagay dito trading bot. Nasa beta pa lang siya. Pero so far, parang wala namang problema sa akin. So wala man nagiging problem or mga bugs. Pag sa mobile, meron din. So pag na-download nyo yung Huobi na app, makikita mo may icon dun na trading bot. If familiar kayo sa grid trading ng Binance, medyo similar siya sa trading bot na to. Pero mas beginner friendly tong trading bot kasi sa grid trading kasi sa Binance, kailangan mo pa mag-set ng parang manual siya eh, manual trading bot. Automated siya pero kailangan mo i-set up ng manually. Dito sa trading bot ng Huobi, lahat automatic na. Basta input ka lang kung ilan USDT ang gusto mong ipa-trade sa trading bot, then wala ka nang gagawin. So dito sa left side, dito mo makikita yung mga tokens or yung mga coins na pwede mong gamitin yung trading bot, no? So Bitcoin, Ethereum, Huobi token, Polkadot, XRP. Medyo marami din, although hindi lahat, no? Pero pwede na, enough na din. Dito naman sa right side, ito yung makikita mo auto and manual. Itong auto yung parang sinasabi ko sa iyo kanina, parang isang click lang okay na lahat. So i-input mo lang yung USDT na kailangan mo, ilagay sa trading bot, then trading bot na bahala. Be aware lang na merong minimum investment or minimum na required na USDT para makapag-start mag-trading bot kasi gagawa siya ng maraming grids eh. Kung maliit lang yung USDT na ilalagay mo, hindi worth it yung trading bot. Kumbaga nagki-trade ka ng patalo, matatalo ka sa trading fees. So kailangan mo din ng may enough USDT na requirements para ma-offset mo yung mga trading fees, saka profitable siya. Depende sa coin na pipiliin mo. Minsan mas malaki yung minimum, minsan mas mababa. For example, dito sa Bitcoin hash, 305 lang. Pero pag sa Bitcoin, kailangan 382. So, depende, iba-iba. Unfortunately, wala akong enough USDT meron sa Huobi ko. So, di ako makakapag-demonstrate ng actual trading bot yung kung paano siya nag-work. But, explain ko na lang din. So, once na nag-execute ka ng trading bot, gagawa siya ng mga grids, 3 grids sa buy, 3 grids sa sell. So kunwari nag-start ka sa, let's say, Bitcoin, so 40,000 ngayon. So kunwari bumaba siya ng 39,000, bibili siya. Then pag bumalik siya ng 40,000, bebenta niya yung binili niyang 39,000. Na pag bumaba siya ulit ng sabihin natin 38,000, 37,000, bibili siya ng bibili. Then pag umakyat ulit, bebenta pa konti-konti. So sabihin natin umabot ng 41, 42, or 40, sabihin natin 40, bebenta siya konti. 41, bebenta siya konti. 42, bebenta siya konti. Pag bumaba ng sabihin natin 41, bibili siya, then bebenta ulit sa 42 kung umakyat ulit ng 42. So I hope na gets yung explanation ko. Yung kung familiar kayo sa grid trading ng Binance, medyo similar siya. Ito lang kasi automated na lahat. Dito naman sa manual, sabihin mo natin itong 7-day annual yield. Kumbaga lang to, estimate lang niya for the last 7 days, ito yung profit mo dapat. Pero hindi mo gagawing basihan to kasi usually hindi man accurate yung mga ganito kasi syempre unpredictable naman yung mangyayari in the next 7 days, di ba? So dito naman sa manual, dito ka mag-start mag-set na ng limit. Kunwari ngayon, for example, nasa Bitcoin 40,000 nga. Gusto mo yung trading bot mo nag-execute lang siya or nag-work lang yung trading bot between 35 to 45. So, for example, biglang bumaba ng 35 or biglang umakyat ng lampas ng 45. Di na mag-work yung trading bot mo kasi hanggang dun lang yung boundary niya sa 45 at 35. Between 35 to 45 lang. Pag lumampas ka, kumbaga offline na yung trading bot mo. Pero pag bumalik yung value ng Bitcoin to between 35 to 45, mag-work ulit siya. Kumbaga mag-online ulit yung trading bot, gagana ulit siya.
Dito naman sa grid quantity, dito mo ta-type kung ilang beses siya mag-order, mag-execute ng order. Kasi for example, yung ginamit natin example kanina is yung between 35 to 45. Tapos sabihin natin, yung grid quantity natin is nasa 10 or 15. So between 35 to 45, meron kang 10 or 15 na grid orders doon. And katulad nung sinabi ko kanina, pag bumaba ng 39, mag-order siya. Yung 39 na yun yung isang grid na yun. Tapos pag bumaba pa ulit ng 38, isang grid ulit yun. So dito mo ita-type kung ilang grid na gusto mo. Ang common misunderstanding lang dito sa grid quantity is akala ng mga tao pag sabihin natin 10 grid orders yung ginawa mo, akala ng mga tao pag nag-execute ng isa, 9 na lang yung grid na meron. Nung una akala ko ganun din pero hindi. So kunwari 10 grids ang ginawa mo tapos nag-execute siya ng isang 9 na nag-execute siya ng isang grid, automatic gagawa siya ng isa pang grid. So laging 10 yung grid order niya. So yung kanina nga, diba, 40 tapos bumaba ng 39, bibili siya doon, then bebenta niya ulit pagbalik ng 40. So once na nag-execute yung grid order sa 39, gagawa siya ng panibagong grid sa 40. So pag umakyat siya ng 40, bebenta niya yung binili niyang amount ng BTC nung 39 siya. So profit ka nun kasi tumaas. Dito naman sa advanced settings, dito mo pwede mong iset yung stop loss and take profit mo. Same siya sa mga traditional trading, no? Kung nagtitrade ka, makikita mo pwede ka mag-set ng stop loss. Kunyari, bumaba yung value, gusto mo dito pa lang, automatic ibebenta niya. So, dito rin sa trading bot, pwede mo rin gawin yun. Itong arithmetic and geometric, ang arithmetic, ang hirap pala i-pronounce yun. So, ang arithmetic, nagbe-base siya sa spread, no? Dito naman sa geometric, buy ratio siya. So, kung gusto mo consistent profit ka ng 0.5% every execute order, gusto mo geometric. Pero kung gusto mo yung minsan 0.45 lang, 0.55, 0.60, hindi accurate, kumbaga hindi siya eksakto, gusto mo, and then arithmetic ang pipiliin nyo. Para sa akin, arithmetic ako, so di ko ginagamit yung geometric pagdating sa ganito sa grid trading. Ngayon naman, papakita ko kasi yung mga past na trading bot na ginawa ko dito sa close. Medyo matagal-tagal na siya pero makikita mo nakapaggawa ako ng 3 trading bot. Nung unang bot, actually second ko na yata to. First grid trading bot ko ata, syempre hindi pa ako marunong, so trinay ko muna. So baka close ko siguro kagad. Dito naman sa pangalawa, I think yun din ginawa ko. So testing muna. So natalo ka ng less than $1 lang naman. So maliit lang. Saka tinan mo, dalawang grid lang na-execute niya. Tapos close ko na manually. Dito naman sa grid trading 3, mas inopen ko siya ng mas matagal. Kaya makikita mo dito sa transactions, umabot siya ng 109 na orders. 109 ang ginawa niyang buy and sell sa ADA, sa Cardano. Wala na akong ginawa doon. Kumbaga, automatic na lahat. Yung trading bot na nag-execute noon, wala na akong ginawa. So doon, nilagay ko nga is around almost $400. Then nag-earn ako ng $15 dung span na yun. Di ko na sure kung gaano katagal ko inopen to, no? I think umabot siya ng at least more than 1 day or 2 days. Huwag kayo mag-expect na mataas yung makukuha yung profit dito. Pero hindi, syempre, kung hindi mataas ang nakukuha yung profit, hindi rin malaki yung natatalo nyo sa pag in case bumaba. Kasi dito sa trading bot, wala siyang leverage, wala siyang times 5, times 10, times 15, walang ganun. Times 1 lang siya. So, walang risk of liquidation. So, kahit iwan nyo na ng sobrang tagal, walang problema yan. Hindi yan mawawala, hindi yan magiging zero. Unless na lang yung coins na pinili mo is talaga naging zero, no? Which is close to impossible na yan. And then yung last na grid trading ko, dito naman sa Polkadot, natalo ako, makikita mo, talo lang ako ng $5. Out of 99 transactions, talo ako ng $5 lang. So, testing ko lang. Kung sa inyo, i-testing nyo lang, check nyo if bagay ba to sa inyo. Sa mga hindi pa familiar sa mga technical analysis, gusto mo may parang, kumbaga, meron ka ng parang mentor, kumbaga yung bot mo, siya na bahala sa'yo. So, try nyo lang. Lagay kayo konti, try nyo gamitin yung, try nyo lagay yung minimum lang, then check nyo for 1 week or 3 days, check nyo kung profitable ba siya o hindi. Again, depende pa rin sa market ng crypto, no? So, pag pababa yung market ng crypto, most likely, matatalo talaga yung trading bot. Pero kung medyo sideways naman siya or umaakyat, most likely, magpa-profit ka. Okay, so yun lang naman. I hope natutunan niyo paano yung gamitin yung grid trading. Pasensya niyo kung medyo magulo yung background ko. Di na ako nag-setup ng mas magandang lights kasi. So,
ang pangit tignan saka nasa webcam ako. Pero if nakatulong nga to, subscribe din kayo. If hindi, subscribe pa rin. And like nyo yung video. If meron pa kayong mga questions, comment nyo lang. Na-try kong sagutin lahat kasi ang dami talaga nagko-comment, no? Ang dami pang mga ibang videos, ang dami din nagko-comment. So, hindi ko masasagot lahat. And yung mga ibang questions, nasagot ko na. So, parang nakakatamad ng sagutin ulit. So, yun lang. Pero if may mga unique questions kayo, mga bagong questions na hindi ko pa nababasa, sagutin ko yun for sure. So, yun lang. Bye-bye.